Yun. Ayan, papakita kita, mahal. Magpapakita, nagpapadede ako ng dalawang baka. Sabay tayo mga kosa. Ngayon, yan. Makalat, super makalat. Kasi ito yung last day na naglikpit, ay naghatid. Yan, makalat pa. Pero naayos ko na nakaraan to yung mga rack, diba? Pakita ko na yan. Yan, hindi pa ganun ka-organize, pero ito medyo naayos ko na to. Pero syempre, ilalagay pa yung ibang gamit dyan. Ito, hindi pa gano'ng maayos. Yan, yung ref, TV, diba? Washing, ipapalit ko yun doon. Ito, ilalabas ko to. Itong mga to, hindi ko pa alam, hindi ko pa na-decide. Yung brown rice, masyadong ma-insekto, Ba naman. Tapos, CR okay pa. Pero nailabas ko na yung washing. Yung mga halaman, mga compost. Yan, sabon. Sibon to, sa labas ko muna nilagay. Okay. Medyo makapag-asikaso dito. Ito, 24 hours bago buksan ulit yung ref. Ganun yun. Pag nag-deliver ka ng ref, 24 hours. Yung araw, wala itong mga nasa gitna. So, halos lahat ng nasa gitna, yan yung natira sa bahay. Yan, yung mga nasa gitna. Kasi naigilid ko na yung nakaraan. Salamin. Maya siguro mag-ano ako. Babalik pa ako doon maglilinis. Para hindi naman nakakaya sa may-ari. Naiwanan ko rin yung drum doon. Pakita kita. 1, 2, 3. Tring! Hello. Yan. Ano pa bang masabi ko? Yan. Okay. Yan. Siya is nangungulit. Ay, so yan muna Liga dito. Liga. Oh. Tuwang mo sa paghatid, no? Shoutout kay Ramon Reliera. Thanks sa pagtulong. Sa kay Banda Matbulon. Shoutout kay... Mamaya na ibang shoutout siguro pag tapos yung vlog. Siguro maglilikpit muna ako. Saka asikaso konti. Babawas ang mga kakalatan. Tapos maglilikpit muna din ako sa kabila. Yun, salamat sa mga tumulong, sumuporta, saka mga nagdalangin para makahanap kami ng malilipatan na may hangin kasi nakaka-apekto sa bata yung yung walang hangin yung kapaligiran. Dito panay green. Nakita nyo doon, panay green doon. Yan, di ba? Tapos doon sa labas panay halaman din. Dito okay dito. May halaman, may hangin din. Yung mga bintana. At hanggang dito muna, mamaya ulit. Kasi maglilikpit pa ako. Bawas ang kalat para makaabante. Hello. Kamusta ang nasasakupan mo dyan? Ha? Titigas pa ng mga ano yan? Liga dito. Liga. Wag yan. Compost natin yan. Liga. Laki na ng lagundi ko Sili. Sana mamunga pa ulit yung kalabasa, yung kamatis din. Bago ata sa environment.